Aral na naman tayo ngayon kung paano mag-compute ng age. Isang bagay na ang ibang tao ayaw malaman, pero napaka-importante ito sa ating data. Kasi gusto natin malaman kung anong age ng isang tao para alam natin kung ano dapat natin gawin on that particular age. So, sa ating gagawin, simulan na natin. Sa ating sample data, ako ay mag-create ng dalawang column. So, column ako, mag-insert ako. Insert, insert. Medyo babaguhin ko yung format ng column na to. So, zoom ko para mas makita. So, itong format na to, gagawin ko yung buong column na date. So, right click, format cell, date. So, kung pag nagpapasok ko ng date, nakita ko yung date niya. Ito yung sample natin. Click. Okay. But ito ay gagamitin ko tong code na to sa age. Age. So, format ko siya na number, pero wala na siyang decimal. So, kaya na ito birthday. Tapos ito ay age. Ang gusto ko yung age ko ay dynamic. Ibig sabihin, kada taon o kada moment na bubuksan na ay bibase niya yung age sa date to day. So, kasi ang hirap naman maglagay ako ng halimbawa 20 yung age niya. After 10 years, pagtingin ko ng information, 20 pa rin yung age niya, magkakaroon ng maling computation. So, dito, pag birthday, ay pag nagpasok ako ng date, 01 January 4 1997. Kasi binago ko na yung format kanina, automatic babago. June 20 1998. Tapos dito, August 10 1996. December 25 19 tanda na. Yan, so ganyan lang magpasok ng date. At ngayon ay kukumpute na natin yung ating age. Medyo hindi naman siya komplikado, pero bear with me. Kasi gagamit ako ng ito yung gusto kong mangyari. Gusto ko pag blanco, walang birthday na nilabas dito. Gusto ko blanco rin siya. Kasi mahirap yung pag hindi mo kasi nilagyan nag-compute ka lang ng age at may nakita siyang blanco, magkakaroon siya ng default na date na numbers na magtataka ka ba't nakasulat itong date na to na yung ano naman, wala namang nakalagay na birthday. So pag blanco to, blanco rin yan. So gagamit ako ng function na if. Punta ako sa function. If.
So, ito yung logical test ko. If. So, dahil gusto ko malaman kung itong D3 ko, yan, D3, ay blanco, may function na is blank. Is blank. D3. Kaya sabi ko, kung blanco ang D3, true siya, dapat blanco rin. So, walang naman. At kung meron, ganito ang formula. Today, yung function. Okay. Today, yung araw na to, minus yung birthday. So, kukumputin niya yan kung ilang days siya. Pero, katulad ng sa mathematical formula, kailangan i-compute ko muna ito. So, lalagyan ko siya ng parenthesis. So, kung i-compute mo na yan, bago kukunin ko yung ilang years, 365 days. So, yung lahat ng number na na-compute, i-divide ko ng 365 para ko makita yung kanyang years. Okay. Minsan, pag nag-compute ka, kunyari, lumampas na ng birthday, pag nag-compute ka, may lalabas yung decimal pa. Kunyari, 21.5. Pero ang gusto ko lang makita yung kanyang age. Mag-a-add siya pag dumating na yung birthday niya. So, gagamit ako ng mathematical na function na tinatawag na integer. Integer, ilalagay ko yung lahat ng computation sa kanyang loob sa isang parenthesis. Integer. Okay. So, i-compute niya yan. Yung value niya at gagawin niyang whole number. Ang integer kasi ang kukunin lang niya yung whole number. Yung decimal, hindi na yung so, click ko OK. Ayan. So, ang gagawin ko lang, para lahat may formula, tapos sinabi ko na autofill. So, ito na yung small na arrow. I-drag ko lang hanggang nakahuli dito. Lahat yan, nakahuli ay may formula. Pag naglagay ako dito ng July 25, 2015, kalabas. Okay? Tingnan nyo lang ang aking formula. At sa 8. Function. Yan ang formula pag kuha. Sana makatulong kung gusto nyo malaman ang age sa inyong data. Thank you ngayon sa araw na to. Hanggang sa susunod. Reminder lang po for you to watch all our videos and to be notified pag may bago tayong uploaded na tutorial video. Please click and subscribe the notification button. And thank you.